Hi, ako si JP Hinson, ang bahalag pobre pero hilas ng Lapu-Lapu City, Cebu. Ganahan kag proof? Takana? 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 Muna sinuluban sa mga pobre. Gusto ko pong pumasok sa bahay niyo, brother, kasi gusto ko lang pong maligo ng swimming pool niyo. Kasi wala kami swimming pool. Kasi nga, mahirap kami. At only ang mga chichirya, yung mga Jack and Jill, mga Piatos, mga Nova, only gusto ko pong mag-chichirya while watching TV. Marunong din po ako magluto, maghugas, maglinis ng bahay. Pero hindi ako maglilinis dyan sa bahay niyo dahil hindi ko yan bahay, brother. Bahay mo yan, kaya ikaw ang maglinis. Kung ako po ang mananalo, ang gagawin ko po sa pera ay ibibigay ko kay Big Brother pambayad sa mga electric bills at water bills na ginamit namin. Ako na lang ang magbabayad kaya wala na siyang babayaran. Ibibigay ko po ang 3 points ko, brother, para kay sa'yo, brother, dahil wala ka lang pong ginagawa kundi mga housemates, pumunta kayo sa confession room. Yan lang po ang ginagawa mo. Ang mga housemate po kami ay maraming ginagawa sa bahay. Kaya ikaw ang gusto ko mapalabas. Thank you. Charot. Brother, gusto ko lang pong mag-voluntary exit kasi gutom na po ako. Next week pa yung weekly budget namin. Wala na po kaming makain. Kaya, bye, brother. Thank you sa exposure.